Magandang araw po sa ating lahat. Ito po si Brad Clive Kalimutan sa Confraternity of the New Apologetics. Pag-usapan po natin ngayon kung paano makikilala ang iglesia na itinayo ng ating Panginoong Hesus sa panahon ngayon. Napakarami na po ang mga iglesia or mga Christian denominations sa buong mundo. At sabi sa tinatawag ng Center for the Study of Global Christianity at Gordon Conwell Theological Seminary, mayroon na pong mga 43,000 or 43,000 mga denominasyon sa buong mundo. Ang sabi ng ibang mga denominasyon, makikilala natin ang iglesia na itinayo ng ating Panginoong Hesus kung ang pangalan nito ay nasa Biblia. Ang iba yung sinasabi nila na dapat ang pamamaraan o practices ng isang iglesia o sekta ay dapat mabasa sa Biblia. At kung ganon, masabi nila na sila ay tunay na iglesia. Pero gayon pa rin mga kapatid, ang pamamaraan o practices ay pwede ring gayahin at i-duplicate. Ibig kong sabihin, kung ang tunay na iglesia na itinayo ng ating Panginoon ay may isang pamamaraan, pwede itong gayahin ng ibang grupo na pareho ang pamamaraan nila pero hindi na siya sekta o grupo na itinayo ng ating Panginoon. Kaya hindi natin maging basihan ang pamamaraan kung ito'y mababasa sa Biblia na masabi na natin ng isang sekta, ang isang komunidad ay itinayo na ng ating Panginoon. Ang iba ay nagsasabi ng ilang way of worship, ilang pamamaraan sa pagdasal ay dapat nasa Biblia. At sa ganon ay sinasabi nila na sila ay totoo o iglesia na nagsimula sa ating Panginoong Hesus. Uulitin ko po na ang magsasabi na ang tunay na iglesia at ang basihan nito ay dapat ang pangalan, pamamaraan, at ang mga paraan sa pagdasal ay nasa Biblia, ay hindi po natin ito maging basihan na ang isang komunidad ay nagsimula na kang Kristo. Kasi pwede itong i-duplicate, pwede itong gayahin ng sinuman. Pwede ako magtayo ng sarili kong iglesia at ang pangalan ay kukunin ko din sa Biblia. Mga pamaraan sa pagsimba, mga pamaraan ng simbahan ay kukunin ko sa Biblia. Ibig bang sabihin na ang itanayo ko na iglesia ay naggaling na o nagsimula na kang Kristo? Hindi pwede mga kapatid. Tingnan natin ang bersikulo o sita sa Biblia na kung saan ay napakarami din ang gumamit kaya ang translations nito ay hindi na po problema. Ito ay ang Matthew 16 verse 18 na kung sinabi nito ay, sabi ng Panginoon, at sinabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipagpanaig laban sa kanya. Ibig sabihin, mayroong attribute na ibinigay ang ating Panginoon sa kanyang iglesia. At ang attribute na ito ay makikita natin ng isang denominasyon lamang. Isang relihiyon lang po, isang denominasyon lang po ang may katangian na hindi kayang gayahin, hindi kayang kopyahin ng ibang mga grupo o mga sekta mga kapatid. At yun ang sinabi ni Jesus na kahit ang Hades ay hindi makapagpanaig sa kanyang iglesia. Ibig sabihin ang attribute na ito, nung sa araw na itinayo ng Panginoon ang kanyang iglesia, hanggang sa ngayon ding sa araw na ito na kayo'y nanonood sa video na ito mga kapatid, ang iglesia na itinayo ni Jesus ay hindi natalo kailanman, hindi natalikod kailanman sa taas ng panahon. At isang iglesia lang po na kung saan ay nag-affirm ang mga historians na nag-exist po ang iglesia na ito simula ng itinayo ni Jesus hanggang ngayon. Basahin po natin. Isang aklat, The New Encyclopedia Britannica, Volume 26, 15th edition, page 928. Anong sabi? Roman Catholicism, a Christian church characterized by its uniform, highly developed doctrinal and organizational structure, traces its history
to the College of the Apostles in the 1st century. Makita po natin na ang Iglesia Katolika, ang Romano Katoliko, ay nag-iisang simbahan lang po na kung saan ang kasaysayan po nito ay maibalik natin sa panahon ng mga apostoles ng ating Panginoong Hesus. Isa pa pong aklat mga kapatid ang ating babasahin. An Encyclopedia of Religion by Virgilius Fern, page 667. Roman Catholic Church historical thought considers legitimate the development of the world church as it emerges into secular history at about 180 from Jesus Christ and His apostles. Saan po galing ang simbahan Katoliko? Galing po ito sa mga apostoles at galing po ito sa ating Panginoong Hesus. Isa pa pong aklat ang ating babasahin mga kapatid. The New Book of Knowledge Encyclopedia, Volume 16, page 287, edition 1971. Anong sabi? The history of the Roman Catholic Church began in upper room in Jerusalem 2,000 years ago. The church may be described as the society that Jesus founded. Anong sabi? Si Jesus ang founder ng simbahan Katoliko at ang simbahang Katoliko ay nag-exist 2,000 years ago. Marami pa pong mga aklat na kung saan ay nag-affirm sila ng simbahang Katoliko ay historically nag-exist from the time of Jesus up to the time of today, my dear brothers and sisters. Ang Pasugo Magazine po ng ating mga kapatid, Iglesia ni Cristo, 1965 edition, page number 41, anong sabi po nila? So we don't question the claim of the Catholic apologists that the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. Ang simbahang Katoliko lang po ang makapabalik ng kaniyang kasaysayan sa mga apostoles at galing sa mga apostoles hanggang sa ngayon. Kung paano kung wala itong mga referensya? Kung walang mga sulat na ganito? Masasabi ba natin ng Iglesia Katolika ay tunay na iglesia? Ang sagot natin ay opo. Kasi ang simbahang Katolika ay makapagbigay ng ebidensya na siya po ay talaga at tunay na galing sa mga apostoles. Isa nito ay ang listahan ng mga Santo Papa galing kay San Pedro hanggang kay Pope Francis. Ang ibig po nating iparating na kung gusto niyong hanapin ang tunay na iglesia, hanapin ninyo ang iglesia na kung saan ay pwede nating ibalik sa mga apostoles at kay Kristo at yung iglesia na nag-exist simula nang itinayo ni Kristo ang iglesia hanggang sa araw na ito. Isa lang po ang simbahan na may ganitong katangian at yan po ay ang Romano Katoliko. Maraming salamat po sa inyong panonood.